Magandang gabi po at mga Oragon. Mega love shoutout po sa lahat ng Oragon sa buong Pilipinas. Welcome po sa aking channel. Nandito pa po tayo ngayon sa Bacoor, Cavite. Naghatid po tayo ng mga kasamahan sa trabaho. Super lakas po ng ulan, kaya hindi tayo makapagmadali. Mega love shoutout po sa lahat ng OFW sa buong mundo. At ingat-ingat po tayong lahat. Sa hanggang ngayon, nandito pa rin tayo nakikipagsapalaran sa kalsada. Buhay driver. Time check is 7:05 na ng gabi. Hindi pa rin po tayo nakakauwi sa ating bahay kasi kailangan pa natin magtrabaho. Ito, pabalik na tayo ng Makati. Medyo traffic pa rin dito, kaya talagang ganyan ang buhay ng isang driver. Ang isang driver talaga unang-unang pumapasok, tapos huling-huli pa siyang uuwi. Ganyan talaga ang buhay ng isang driver, lalo sa kumpanya, at ang trabaho mo ay mag-shuttle or maghatid, sumundo at maghatid ng mga employees. Tayo po ay naka-assign kasi dito sa South, or tinatawag namin na South, dito sa Bacoor, Las Piñas, Parañaque, Taguig. Yan po ang apat na city po, or apat na munisipyo po ang ating sinusunduan at tinahatiran ng mga empleyado, mga kasama sa trabaho. Every Monday and Wednesday po yan. Pagdating naman po ng Tuesday, Thursday at saka Friday, doon naman po tayo sa Quezon City. Yung mga nauna ko pong pinakita or binidyoan or yung vlog, mga una ko pong vlog sa may diliman po sa Pilcoa. Doon din po ako nakasign. Sa ngayon po kasi bukas nasira po yung ating isang sasakyan, kaya siguro bukas wala tayong shuttle, kaya siguro wala tayong overtime bukas. Sa regular hours lang tayo, doon lang tayo sa opisina mag-aantay ng biyahe. Kung sa bagay may schedule ako bukas sa National Economic and Development Authority, sa NIDA po sa Pasig City. May schedule akong biyahe bukas. Kaya lang hindi ko kasi alam kung meron akong magagamit na sasakyan, kasi yung isa nga namin sasakyan ay nasira, at saka yung isa pang sasakyan ay nasa biyahe. Medyo malayo yung biyahe at 3 araw siya doon sa probinsya. Kaya baka wala tayong biyahe bukas, or tambay lang tayo doon sa opisina. At alam niyo na, habang nakatambay, nanood ng or play tayo ng ating mga videos sa YouTube. Ayan. Alright, nandito na rin tayo sa may Verdana Village sa Bacoor pa rin. At medyo volume yung sasakyan ngayon, lalo na yung papunta ng Bacoor. Tayo po ay papunta na tayo ng Makati, kaya medyo malawlog na konti. Pero yung papunta ng Bacoor, ayan, kung nakikita nyo sa kabila mga paps ng Oragon, ay napakarami ng sasakyan. Yun ang tinatawag na volume na yan, kasi uwian na sa anong oras na, tapos umulan pa, lalo dumadami yung mga sasakyan, pero nawawala yung nag-a-assist ng traffic. Ngayon talagang ganyan ang buhay. Kawawa naman kasi yung mga traffic, kung sila pa yung magpapaulan,
at maghapon na sila nagtrabaho sa initan. Kaya yan, mega love shoutout po sa inyo lahat. Ayan, medyo nanggugulang tayo ng kaunti kasi medyo matraffic eh. Ayan, may nanggugulang din. Shoutout sa iyo. Paisa na, kita pang video yan kasi nagmamadali din si Oragon. Malayo pa yung ating biyahe. Ayan. Ayan, papasok na tayo ng MCX, yung Muntinlupa Cavite Expressway. Pag tawagin natin na MCX, ayan, papasok na po tayo. Sinasabayan tayo ni Montero, which is delikado naman dahil maulan, hindi makita masyado. Ayan po, nandito na po tayo ngayon sa may M6 or Muntinlupa Cavite Expressway. Kaya diretso na po to, mag Skyway po tayo, yung Skyway State Street. Doon po tayo dadaan. Ayan po, M6 na po tayo. May ambulansya po, tunayan po natin siya kasi emergency yan, sigurado. Shoutout po kay Kapitan Alin Akpaya. Ayan, ang ambulansya ng Barangay Poblasyon, Muntinlupa City. Ayan, sigurado yun, may emergency kasi nagmamadali. Shoutout sa may mga problema sa kalusugan. Ingat-ingat po tayo, lalo sa panahon ganitong maulan. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa MCX or Muntinlupa Cavite Expressway. Nandito po tayo sa toll gate. Ayan, go go go. Taas mo na. Ayan, salamat. Itinaas mo na. Ayan, nandito na po tayo. Tuloy-tuloy na po tayo. Samahan niyo po ako sa pagbabiyahe. I-explore po natin yung Muntinlupa Cavite Expressway. Ayan, shoutout sa mga driver ng truck. Ayan po, nandito na po tayo ngayon. At ayan ang buhay ng isang driver. Yung mga kasamahan po natin sa trabaho ngayon sa oras na ito ay natutulog na. Ngunit tayo hindi pa po tayo nakakauwi. Pabalik pa lang po tayo ng opisina. At after ng pagbalik natin sa opisina, tayo po ay uuwi pa sa Alabang. Totoo siya, malapit na po tayo. Dadaanan po natin yung Alabang, pero kailangan po natin bumalik sa opisina dahil kailangan natin ibalik yung sasakyan doon. Ayan, madilim po dito sa Cavite, sa Muntinlupa Cavite Expressway. Ayan, kaunti lang po ang ilaw dito. Ayan. Ingat-ingat po tayo sa pagmamaneho sa lahat ng ating mga kaibigan na driver. Ang hirap po talaga lang ng buhay ng isang driver kasi tingnan niyo po ang sitwasyon natin ngayon Pumapasok po kaninang umaga po, pumalis ako sa bahay ng 3 AM ng umaga kung saan masarap ang tulog ng aking mga anak. At uuwi po ako anong oras na po. Ang oras na ngayon ay alas 7:25 na ng gabi. Siguro mga alas 8 na, alas 9 na makakarating sa aming tahanan, sa aming munting tahanan. Kaya shoutout po sa mga dakilang driver, sa mga dakilang padre de pamilya ng ating mga tahanan. At ingat-ingat po tayo. Ayan. Alright, shoutout sa driver ng tram. Ayan, ang bilis niyang patakbo. Limabol pa naman yung kanyang sakayata. Ayan, nagmamadali si truck driver. Ayan, inaubo lang yung driver, kaya pasensya na po.
Dito na tayo sa expressway. And nakalabas na po tayo ng Muntinlupa Cavite Expressway. Ngayon nandito naman tayo sa South Luzon Expressway. Ay, pasensya na kayo, inubos si Jose. Hindi naman tayo makainom ng tubig dahil natakbo tayo. Ayan. Ayan po, ito ang itsura ng South Luzon Expressway. Northbound po tayo, papunta po tayo ng Makati. Pasensya na po, medyo nasa mid tayo. Kaya yung boses ni Os parang garal kasi nasa mid tayo. Ayan, Skyway entry. Ayan po, papasok na po tayo sa Skyway. Dito na po tayo sa part ng Putatan or tama po, nasa Putatan tayo pa sa Skyway ramp stage 3. Ayan, panoorin niyo po kung anong itsura na Skyway stage 3 sa gabi. Napakaluwag po. Pero kanina po yung southbound na Skyway. Nung tayo po punta pa lamang dito, napaka-traffic po sa may part ng Bigotan or sa may airport kasi doon nagsisiksikan. Ayan po ang itsura ng ating Skyway sa gabi. Ayan, panoorin nyo po, samahan nyo. Nandito na po tayo ngayon sa may part ng Bayanan or Alabang. Ayan po, nakikita nyo yung mga building na yan. Ayan po ay nasa Ayala Mall sa Alabang. May galap shoutout po sa Ayala Mall. Ayan. Alright, speed limit 80 kilometers per hour. Ayan, bibilisan na po natin mga paps. Hanggang dito na lamang po ang ating vlog at may galap shoutout po sa inyong lahat. At tayo ay mag-concentrate muna sa pag-land drive. Maraming salamat po sa inyo at sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Bye bye.